Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baktad. Taong 1951, Isla ng Camiguin. Itong mga panahong ito, merong hindi maipaliwanag na panaginip itong si Baktad. Walang gabi noong hindi pumapasok sa kanyang isip ang tungkol sa pagputok ng bulkan sa isla na siya namang labis niyang ipinag-aalala. Inilahad din niya yon sa mga magulang niya pero imbis na mabahala ang mga ito, nagalit pa yun sa kanya. Ayon sa kanyang ama, hindi biro ang istoryang kanyang inilalahad lalo pat nasa gitnang parte ng kanilang lugar ang tinutukoy niyang bulkan. Upang hindi na lumaganap sa kanilang lugar ang tungkol sa kanyang napanaginipan, mariing ipinaalala ng kanyang ama na kalimutan na lamang ang tungkol sa bagay na yon. Naniniwala kasi ito na hindi maganda ang kalalabasan kung malaman ng kanilang mga kababaryo ang tungkol sa walang kabuluhang panaginip ni Baktad. Pansamantala, pinatira muna siya ng kanyang ama sa kanilang bukid kasama ang pinsan niya nang sa gayoy merong magbabantay sa kanilang mga pananim na malapit ng anihin. Dahil sa yon ang nais ng kanyang mga magulang, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa unang araw nilang pananatili sa bukid, wala siyang ibang ginawa kundi tingnan ang kagandahan ng bulkan. Habang nakatunganga doon si Baktad, abalang-abala naman ang kanyang pinsan sa pag-aayos ng mga pananim. Nang mapansin itong wala na siyang ibang ginagawa kundi ang tumitig sa lugar na yon, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan habang tinatanong ng, "Hoy Baktad, hanggang kailan ka titingin dyan? Tulungan mo na ako rito para matapos na tayo." Nang marinig naman ni Baktad ang sinabi nito, minabuti niyang tumungo na rin sa kinaroroonan ng kanyang pinsan para tumulong. Hindi na din siya sumagot sa tanong nito para naman kahit papaano maiwasan nila ang pagtatalo. Sa pagsapit ng gabi, habang bumabalot ang katahimikan sa paligid, muli na namang napabalikwas itong si Baktad nang bigla na lamang pumasok sa kanyang pangitain ang tungkol sa pagputok ng bulkan na sinasabayan ng pagkidlat. Sa ilalim ng bulkang yon, kitang-kita niya ang mga taong umiiyak at nagmamadaling lumikas. Nasipat niya din ang kanyang pamilyang nakahandusay na sa lupa dahil sa kapal ng usok na humaharang sa hangin. Matapos niya yung masilayan, agad naman siyang napamulat dahil sa kanyang panaginip na animoy dahan-dahan ang nagiging isang bangungot. Habang tulala noong nakatitig sa lupa itong si Baktad, napansin niyang karamihan sa panaginip niya ay merong kaugnayan sa bawat pagkakataong nagagawa niya yung masilayan. Hindi niya alam pero pakiramdam niya totoo talagang mangyayari ang bagay na yon. Bagaman nag-aalala siya para sa kaligtasan ng kanyang pamilya, wala siyang magagawa sapagkat sarado ang mga tenga nito para dinggin ang kanyang paliwanag. Sa paglalim ng gabi, pinili na lamang niyang manalangin para naman kahit papaano mapanatag ang kanyang loob. Iniwasan na din niyang isipin ang tungkol sa panaginip niyang yon nang sa gayoy hindi na siya makapag-isip ng mga planong maglalagay lamang sa kanya sa alanganing sitwasyon. Sa paglipas pa ng mga araw, ibinuhos ni Baktad ang kanyang oras sa pag-aayos ng kanilang mga tanim. Hindi naman sila namomroblema ng makakain nilang magpinsan sa kadahilan ng marami silang naimbak sa kanilang kusina ng mga pinamili nila sa bayan. Pagsapit ng Biyernes noong linggong yon, dumating ang kanyang mga magulang kasama ang tiyuhin niyang kararating pa lamang ng isla. Nakangiti yung sumalubong sa kanila na parabang meron yung sorpresang daladala. "O Baktad, kumusta kayo rito ng pinsan mo? Ayos naman ba ang lahat?" Bungad na wika ng kanyang ama paglapit nito sa kanila. Matapos niyang marinig ang sinabi nito,
Agad naman niyang ipinakita dito ang mga pananim nilang handang-handa na para pitasin. Nang mapagtanto naman ng kanyang amang hindi sila nagpapabaya sa trabaho, agad naman siya nitong inabutan ng pagkaing binili pa nito sa bayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman niyang maninirahan din kasama nila sa bukid ang tiyuhin niya. Dagdag pa ng kanyang ama, 1 taon lamang ang ilalagi ng tiyuhin nila sa kanila, gawa ng meron lang yung gagawin sa kanilang lugar. Nang marinig naman niya ang tungkol roon, kahit papaano natuwa naman siya, gawa ng meron na din silang makakatulong sa bukid. Upang makilala niya ito ng husto, hindi na muna niya ninais pang bumalik sa kanilang tahanan, sa kadahilanang alam naman niya sa kanyang sarili na wala siyang ibang magagawa roon kundi ang tumunganga buong maghapon. Makalipas lamang ang ilang minuto, matapos niyang makilala ang tiyuhin niya, agad din namang umalis ang kanyang mga magulang upang bumalik na sa kanilang tahanan. Bago nito tuluyang nilisan ng bukid, kabilin-bili na nito sa kanya na huwag niyang ilalahad sa kanyang tiyuhin ang tungkol sa walang kwenta niyang panaginip. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, napatahimik lang naman siya habang pinagmamasdan ng mga itong naglalakad papalayo. Maya-maya pa, nang mawala na yun sa kanilang paningin, agad naman siyang nilapitan ng kanyang tiyuhin habang nagwiwika yun sa kanya ng, "Alam mo, Baktad, minsan merong katotohanang nagaganap sa likod ng mga panaginip. Maswerte ka dahil bibihira lang ang mga taong magtataglay ng ganyang uring kakayahan. Sabihin mo, ano ba ang napanaginipan mo?" Matapos nitong makapagsalita, bakas sa pagmumukha ng tiyuhin niya ang tila bang pagtitiwala nito sa mga bagay na kanyang sasabihin. Noong una, medyo nagdadalawang isip pa siyang maglahad ng istorya, pero dahil sa pangungulit nito, napilitan na siya. Habang isinasalaysay ni Baktad ang tungkol sa pagputok ng bulkan at sa pagkamatay ng kanyang pamilya, gulat na gulat naman siya, gawa ng ni katiting na pagtawa na nanggagaling sa tiyuhin niya ay hindi nito ginawa. Seryoso lang yung nakikinig, palihim na nagbibigay kasagutan sa kanyang panaginip. Nang mailahad na ni Baktad ang kabuuan ng panaginip niyang yon, doon na nagbigay ng saloobin ng kanyang tiyuhin. Ayon dito, may posibilidad na mangyari ang pagputok ng bulkan sa kadahilanang palagi yung naglalabas ng makapal na usok. Ang hindi lang doon maisip ng tiyuhin niya ay kung bakit namatay ang kanyang pamilya, gayong malayo ito sa paanan ng bulkan. Medyo palaisipan para sa tiyuhin niya ang kanyang panaginip, lalo pat aminado naman itong si Baktad na hindi pa yun gaanong klaro at kumpleto. Upang malaman nila ang buod ng kanyang pangitain, nagbigay sa kanya ng ilang araw na palugit ang kanyang tiyuhin. Lahat ng kanyang nasisipat tuwing gabi, letra por letra niya itong ibinabahagi, nang sa gayoy magawa nilang malaman ang kahulugan nito. Sa paglipas pa ng 2 linggo, napag-alaman nila Baktad na hindi lang kalikasan ang mangingialam sa sakunang yon. Sa panaginip niya kasi, lumitaw ang mga dambuhalang paniking ng dadagit ng mga tao habang kasalukuyang nagaganap ang sakuna. Hindi naman naging mahirap para kay Baktad na matunto ng pugad ng mga ito, gawa ng yon ang sinunda ng kanyang wisyo. Dahil sa mga bagay na kanyang inilahad, tuunanag pa siya ang tiyuhin niya na agapan kung anuman ang mangyayari sa hinaharap bago pa yon tuluyang maisakatuparan ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na isa palang antingero ang kanyang tiyuhin. Kaya lang naman ito nadapo sa kanilang lugar dahil nagawa nitong malaman sa kanyang mga kapatid sa larangan ang tungkol sa nalalapit na pagputok ng bulkan sa isla ng Camiguin. Siya ang naatasang maglikas ng mga tao sa paanan nito upang hindi gaanong marami ang masawi. Dagdag pa ng tiyuhin niya, hindi bababa sa 500 ang mamamatay
sa nalalapit na pagsabog ng bulkan. Matapos naman yung marinig ni Baktad, halos baluti ng kilabot ang kanyang buong katawan dahil sa mga bagay na kanyang narinig. Sa puntong yon, muling nanumbalik ang kanyang tiwala sa sarili, gawa ng ang tiyuhin niya na mismo ang nagkumpirma na hindi pa siya nasisiraan ng ulo. Makalipas lamang ang ilang minuto, minabuti na nilang pagplanuhan ang kanilang gagawing pagsalakay sa pugad ng aswang. Upang hindi sila paghinalaan ng kanyang pinsan, nagpasya silang magtiyuhin na yon ay isama sa kanilang plano. Mas mainam na 3 silang tumungo roon nang sa gayoy hindi sila gaanong pagdudahan ng ama niya. Bago nila isakatuparan ang kanilang paglalakbay, lahat ng pangontra at proteksyon sa katawan ay ibinigay sa kanila ng kanyang tiyuhin. Tinuruan din sila nito kung papaano humawak ng armas at kung saang bahagi ng katawan ang pinakakahinaan ng mga aswang. Palagi niyong tatandaan, Baktad, nasa dibdib ang kahinaan ng mga aswang. Magawa niyo lang itong matusok ng kahit na anong bagay na matalas, paniguradong mamamatay sila. Iwasan niyong tagayin ang kanilang mga braso at binti dahil doon nakabaon ang pinakamalakas nilang kabal sa katawan. Upang magapi ang ganoong kakayahan ng nilalang, tanging mga sandata lamang na may malalalim na karunungang nakabaon ang tiyak na puputol sa kanilang mga galamay. Tsaka ko na kayo tuturuan yan kapag natapos na itong gagawin natin. Wika ng kanyang tiyuhin. Sa pagsapit ng gabi, pasimple naman silang tumakas sa bukid. Upang hindi sila paghinalaan ng mga magulang ni Baktad, sinakto nila ang kanilang pag-alis sa 3 magkakasunod na araw na hindi pagbisita ng mga magulang niya. Habang binabaybay nila noon ang daan, inilahad naman ng tiyuhin niya sa kanila na hindi gaanong kalayuan ang pugad ng mga aswang sa bukid na kanilang pinagtitirhan. Wala silang dapat pang ipag-alala, lalo pat kinakailangan lamang nila ng 2 araw upang maisakatuparan ang kanilang plano. Makalipas lamang ang ilang minuto, tanging liwanag lang naman ng buwan ang nagsisilbi nilang gabay sa kanilang paglalakbay. Limitado lang din ang kanilang paningin sa buong lugar, gawa ng kapag sinusubukan nilang sumilay sa gilid ng daan, tanging mga anino lamang ng puno ang kanilang nasisilayan. Maya-maya pa, sa paglagpas nila sa 3 bundok, bahagya naman silang natigilan nang makasilay sila ng isang napakaitim na batang umiiyak di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Hindi naging mahirap para sa kanila na yon ay masilayan dahil naroon ito sa isang patag na lugar kung saan tanging mga damo lamang ang nabubuhay. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, may nasipat silang isang babaeng hubot-hubad na merong lapnos na katawan na dahan-dahang tumatayo sa talahiban. Pagtuwid ng tayo nito sa lugar na yon, bigla naman yung nilamon ng apoy at kasabay nito ang nakakakilabot nitong pag-atungal sa buong paligid. Sa isang iglap, agad namang nawala ang apoy sa balat ng nilalang na siya namang naging hudyat ng dahan-dahan itong paglaho sa kanilang paningin. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, ipinagtapat ng kanyang tiyuhin na maaaring ang nilalang na kanilang nasilayan ay isang kaluluwang hindi matahimik. Maaaring doon yon binawian ng buhay, kung kaya't sa lugar lang din na yun nagpaparamdam. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Pagramdam nila Baktad na pasado 12:00 na ng madaling araw, nagpasya silang magpahinga pansamantala. Kinaumagahan, hindi pa man sumisikat ang araw sa kalupaan, mabilisan na silang naglakad patungo sa 5 bundok, kung saan doon nila pinaghihinalaang nagkukubli ang pugad ng mga aswang. Ang tanging naging pahinga lang nila noon, kumain at uminom ng tubig.
Hindi naman nila gaanong iniinda ang pagod sa paglalakad dahil kung tutuusin, sanay na sila sa ganoong sitwasyon. Makalipas pa ang ilang oras ng paglalakad, doon na nga sila nadapo sa ikalimang bundok kung saan unang bumungad sa kanila ang isang baryong animoy nagkukubli sa mga puno. Noong una, hindi ito gaanong nasisipat nila Baktad, subalit nang ituro na yon sa kanila ng tiyuhin niya, doon na naging malinaw ang lahat. Habang pinagmamasdan nila ang lugar, ang tiyuhin niya na mismo ang nagkumpirma na yon ang hinahanap nilang pugad ng mga aswang. Upang maging madali sa kanila ang pagsasagawa ng kanilang plano, pinili nilang lumusob sa lugar habang merong pang araw. Alam naman nilang may kakayahan pa ring makapagpalit ng anyo ang mga aswang tuwing umaga, pero hindi yun masyadong mapanganib kagaya ng kanilang mga anyo tuwing gabi. Sa pagbagtas nila ng daan, halos hindi na nila gaanong iniinda ang mga tinik na puwersahang bumubutas sa kanilang mga tsinelas. Nakatuon lang kasi ang kanilang atensyon noon sa oras, lalo pat malapit nang sumapit ang takip silim. Magiging mahirap na para sa kanilang makipaglaban sa kabuuang puwersa ng mga aswang gawa ng oras na yon ng kanilang paghahari. Lumipas pa ang ilang minuto, narating na nga nila ang lugar kung saan agad naman silang sinalubong ng mga nagsisilakihang aso. Habang kumakahol ang mga nilalang sa kanila, kitang-kita nila Baktad ang panlilisik ng mga mata nito. Pinili naman nilang huwag magpasindak sa mga nilalang na yon para naman kahit papaano ituring sila bilang seryosong banta ng mga aswang. Sa pagpasok nila sa loob ng baryo ng mga ito, doon tumambad sa kanila ang mga tagpi-tagping bahay na animoy hindi matirahan ng tao. Nagkalat din sa paligid ang mga buto at sangsang ng amoy, indikasyon na marami na silang kinaing tao sa lugar na yon. Maya-maya pa, pagharap sa kanila ng 7 kalalakihang may nanlilisik na mga mata, hindi na nagdalawang isip ang tiyuhin niya na bunutin ang sundang nito sa kanyang bewang. Matapos niya yung maipakita sa mga aswang, seryoso naman itong nagwika ng, "Sa ngalan ng Panginoon, inuutusan ko kayong umalis sa lugar na ito. Magpakalayo-layo kayo at kailan may huwag na kayong kumain ng tao. Ituring niyo itong banta at babala. Nang sa gayoy maiwasan yung magkasalubong ang ating mga landas." Matapos nitong makapagsalita, taimtim din naman yung umihip ng usal sa buong paligid. Sa muling pagsilay nito sa kinaroroonan ng mga aswang, napansin naman ng kanyang tiyuhin na tila bang wala itong narinig sa mga katagang kanyang sinabi. Dahil sa pangyayaring yon, pinili niyang manatili sa kanyang kinaroroonan habang naghihintay ng senyas sa mga nilalang. Nang mapagtanto ng tiyuhin ni Baktad na hindi yun lalayas sa lugar na yon, walang pagdadalawang isip naman siyang umihip ng tigalpo sa buong paligid na siyang naging sanhi upang mapaatras ng husto ang mga aswang. Pagsilay ng tiyuhin niya sa isang kasama nitong natigalpo ng kanyang buhay na kataga, agad naman niya yung nilapitan at walang habas na pinagtatataga. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, dali-dali naman niya yung hinila papalayo na parabang isang basurang hindi na mapapakinabangan. Pagsilay naman ng mga nilalang sa ginawa ng tiyuhin niya, buong puwersa naman yung sumugod. Nang masipat naman nila Baktad ang ginawang hakbang ng mga aswang, pinili nilang manatili habang dahan-dahang inihahanda ang mga hawak nilang armas. Iniwasan din nilang lumayo sa tiyuhin nila nang sa gayoy hindi sila malagay sa alanganin. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, wala namang nagawa ang magpinsan kundi ang maghintay sa mga aswang na susugod sa kanilang kinaroroonan. Yung tiyuhin niya noon, panay na ang pagwawala sa lugar dahil sa ginagawang pagtulong-tulong ng mga nilalang sa kanya. Habang pinagmamasdan ito ni Baktad,
Inakala niyang malalagay na sa peligro ang buhay nito, subalit pagsilay niya sa mga pinsalang natamo ng kanyang tiyuhin, doon niya unti-unting napagtanto na hindi yun sapat para yon ay mapabagsak ng mga nilalang. Ayon kasi kay Baktad, na sa puntong tumatarak sa katawan nito ang matatalas na kuko ng mga aswang, tila bang may kung anong puwersa sa balat ng tiyuhin niya ang humaharang upang hindi yun bumao ng husto sa kanyang kalamnan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi naglaon, nagawa na yung magapi ng kanyang tiyuhin bago pa man sumapit ang takip silim. Dahil sa kanyang ginawa nitong paglipol sa mga mandirigmang aswang, kaya na may nagawa na nilang masilayan ang pagkabahala sa mga natitirang buhay sa baryo. Yung iilang nagmamasid sa laban, animoy nagdadalawang isip na ding sumugod sa takot na baka sila na ang susunod na mapatay. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukang makipag-usap ng tiyuhin ni Baktad sa mga matatandang aswang sa lahing yon, subalit hindi pa rin siya nito pinakinggan. Nang maunawaan niyang sarado na talaga ang isipan ng mga aswang, puwersahan niyang sinunog ang mga pinagkublian nitong tahanan. Matapos nila yung gawin, muli nilang inilahad sa mga aswang kung ano ang mangyayari kapag hindi nila sinunod ang kanilang payo. Nang mailahad na ito ng tiyuhin niya, kusa na silang umalis sa lugar para bumalik sa bukid na binabantayan nila. Habang binabagtas nila ang daan, wala naman silang ibang inisip kundi ang mga taong naninirahan sa paanan ng bulkan. Ayon sa kanyang tiyuhin, kahit hangad man nilang iligtas ang mga taong yon, hindi nila ito maaaring gawin sa kadahilanang magiging sagabal sila sa tadhanang nalalapit ng mangyari sa isla ng Kamigin. Naniniwala ang tiyuhin ni Baktad, maliit na sakripisyo lamang ang buhay ng mga ito para sa kaunlaran ng hinaharap. Dahil sa sinabi nito, tila ba hindi naman yun nagustuhan ni Baktad. Sa isip-isip niya kasi, may magawa man lang sila. Bakit hindi pa nila yun gawin para mailigtas ang mga inosenteng buhay laban sa nalalapit na pagputok ng bulkan? Nang marinig naman yon ng kanyang tiyuhin, agad naman yung lumapit sa kanya habang sumasagot ng, "Bakit, Baktad? Alam mo ba ang petsa ng pagputok nito? Malay mo, sa mga susunod pang taon magaganap ang bagay na yon. Isipin mo, ano mangyayari sa'yo sa oras na pinalikas mo sila tapos wala namang nangyari? Hindi ba't magiging kasalanan mo pa ang lahat? Tandaan mo, Baktad, may kakayahan ka lang makasilay ng kapiranggot na hinaharap pero hindi ka propeta para magsabi kung anong dapat at mga hindi dapat nilang gawin." Dagdag pa nito, mas mainam na hayaan na lamang ang kalikasan ng magpasya, gawa ng meron din naman yung karapatang kumuha ng buhay ng tao kahit papaano. Sa paglipas pa ng mga buwan, hindi na pinaabot ng tiyuhin niya ang pagsapit ng ika-1 taon nito sa lugar para bumalik sa kanyang probinsya. Bagaman mahirap yung tanggapin para kay Baktad, ginawa niya ang lahat para muling sanayin ang kanyang sarili na walang dinidependehang tao. Sa pagkawala ng kanyang tiyuhin sa kanilang tahanan, ginawa naman niya ang lahat para maiwasan ang nalalapit na trahedya na dulot na pagputok ng bulkan. Upang makaalis sila sa lugar na yon ng walang kahit na anong katanungan, nagsinungaling si Baktad sa kanyang mga magulang para magpasya yung tumungo sa probinsya ng tiyuhin niya. Sakto naman noong kakagapas lang nila, kung kaya't hindi naging imposible ang nais nilang paglalakbay. Alam niyo ba na sa pag-alis nila sa lugar na yon, sakto naman ang pagputok ng bulkan. Halos hindi noon makapaniwala ang kanyang mga magulang, gawa ng pakiramdam nila si Baktad ang naging daan upang mailayo sila sa panganib. Magmula nang mangyari ang insidente, pinili nilang manatili sa probinsya ng kanyang tiyuhin.
Doon na din siya lumaki at nakapangasawa, kaya naman hindi na niya binalak pa na bumalik sa lugar nila. Lumipas pa ang mga taon, kahit matanda na itong si Baktad, hindi pa rin niya malimot-limot ang ginawa nilang misyon ng kanyang tiyuhin at ang sinabi nito sa kanya na, "Hindi ka isang propeta." Okay, opinyon ko sa kwento. Tama naman yung sinabi ng Chuy ni Baktad sa kanya, hindi naman talaga siya propeta. Well, nakikita niya yung future, nakakita siya ng konti ng mga mangyayari sa hinaharap, pero hindi nga niya pwedeng sabihin kung kailan yun mangyayari. Well, na-visual mo siya, pero ang tanong, kailan mangyayari yun? Sinabi rin ba sa panaginip mo? Hindi naman na porket na panaginipan mo ngayon, bukas mangyayari ka agad. Alam nyo, nangyayari din talaga to sa totoong buhay. Yung tinatawag nilang deja vu or deja vu, yung ganun, di ba? Minsan, may isip natin sa sarili natin na, teka, parang nangyari na tong eksena na to, nangyari na sa akin to eh. Hindi ko lang maalala kung sa panaginip ko ba o na-imagine ko. Basta, nangyayari sa atin yan. Kahit sa mga ordinaryong tao dyan, sa akin, ilang beses na nangyari to eh. Malamang sa malamang, karamihan sa inyo, na-experience na rin yung ganitong experience. Pero, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.